iyong katapatan. Siya'y kaibigan yung doktor na kapitbahay niyo. Siya ang kapitbahay na maaasahan niyo. Kilala niyo ba ang mga kapitbahay niyo? Kilala niyo ba ang mga kapitbahay niyo? Damit niya at sapatos ay puting-puti, katulong ng doktor sa ospital at klinika. May lambing at sigla sa may sakit maalaga. Siyang nurse na kapitbahay